na maloko po tayo uh, okay so in some cases nagkaka uh, sana po tayo okay so a big possibility po na maloko po tayo upon na uh, purchasing uh, online sa mga product so that is very uh, ano na po uh, that is proven and tested na po ano even po sa mga uh, news napapabalita na po tayo Uh, sa mga papasok naman po no sa online uh, business industry so malaki po yung sagabal sa tinatawag nating competitions no For example sa mga networking uh, or network companies ano, so I think uh, may mga ilang po dito na uh, napunta na po ano, sa network company so nagkakaroon po ng competition So uh, ang malala pa dito is ilang ikaw ay talagang todo ka explain sa mga ano mo sa mga client mo kung paano like for example sa mga vitamins no inaalam mo yung sakit tapos may offer kang products para lang magbenta no? so malaki yung ano malaki yung factors po dito no pagdating sa competition para lang po mabili yung mga products natin all right so what sustainable a business from nowadays ano and for the future come so dahil dito we're thinking ahead ano kaya yung mas convenient na pwede nating pagkakakitaan, ano, na hindi mas, uh, masasabi nating uh, hindi hassle, ano, sa araw-araw nating ginagawa. So, wala nang alukang tangible products, ano, sa mga kapitbahay natin, ano, mas, masasabi nating napapanahon at uh, futuristic. So, pag sinasabi po nating uh, futuristic, uh, pagdating sa business, there is a great potential on it. So, therefore ma'am sir trading ano trading is more likely effective ano than on investing with uh, in on online uh selling product so i think uh yung sinabi ko po kanina meron na po ano napunta dito sa mga networking sites so meron lang naman po ako five reasons ano kung bakit napakaganda po ano ng trading ano kaysa po mapunta po tayo sa investment or online uh, ceiling. selling. So, first is, dito po is less risky no, than traditional business. No? So, mas less ang risk ano, kaysa sa trading. No? Ah, sorry, mas less ang risk kay trading kaysa sa investing. So, magkaroon man ng pandemic or wala, on run pa rin ano, si trading sa market. Then, mas malaki po yung opportunity in making profit. So in just a little bit of minute, ano, or an hour, hour pwede na po tayo kumita dito. So even po sa malit na halaga, pwede ka na mag-start ng trading. So hindi mo na kailangan na mag-avail ano, ng multi or multiple accounts ano, para masabi mong mas uh, profitable tayo. Then, mas uh, convenient ang trading kaysa sa business kasi Uh, only thing na meron ka lang dito is laptops or cell phones with internet. So, di mo na kailangan magkaroon ng renta sa pisto, pasahod, bayarin sa kurinti at uh, iba pa. Okay. Then, lastly, the chance of taking advantage of the market fluctuations. So, more in uh, monitoring, ano? Uh, lang tayo no pagdating sa galaw ng mga assets ano sa market so kung maganda bang fluctuation or hindi Then, kailan po ba tayo mag-buy and sell? So, meron po tayong tatlong uh, pwedeng ano, pagpilian ano, at pasukin pagdating sa trading world. First is the stock trading. So, ito yung pagbili ano, at pagbinta ng mga stocks o yung tinatawag na shares ng isang kumpanya. So, included po dito yung mga uh, securities ano, listed on the public stock. So, pinag-uusapan natin dito yung mga ownership ano claims on business so was kasama ka po dito then you have a share on business depende sa kung magkano po yung nilagay mo na pondo sa sa kumpanya so the disadvantage lang po dito sa stock uh, trading is what if kung uh, bigla na lang ano magsara yung company then of course damay damay na ano so andun po andun pa rin po yung rest Next is the forex, uh, forex trading. So forex trading naman ay ang pagbili at pagbenta no ng iba't ibang klasing currencies ano sa foreign exchange market. So kung magte-trade po tayo dito gamit ang forex trading, uh, mga national currencies ang tinitrade po natin like for example US dollar versus euro, no? Dollar versus pound. Yun nga lang, every weekend, wala pong nangyayaring uh, trading po dito. At meron pong tinatawag na stop losses. Then while on na uh, crypto trading, ito naman po yung pagbili at pagbenta ng mga digital currencies. Ano na convertible sa pera. So gamit nito yung tinatawag nating decentralized blockchain technology. So tayong mga traders, pwede makipag cross-chain swaps ano from one crypto to another crypto coin ano. With corresponding value. So cryptocurrency ang ginagamit natin in trading. So like Bitcoin, uh Ripple or kilala sa tawag na XRP at iba pa. So, coach, magkano po ba yung kailangan namin na capital, ano? Para makapasok dito sa forex trading or crypto trading. So, bago ko po sagutin, ano, yung katanungan na 'yan, ask ko lang po dito, ano? Uh wait. Ah, uh, asko lang po muna dito ah uh, tawag dito. Sino na po ba dito yung uh, naka-experience na po yung tinatawag na manual uh, trading? Sino po? Pwede po uh, pwede po ba mag-raise uh, your hand po? Sino po dito naka-experience na po ng uh, manual trading? Virtual Arisan, sino po? So, wala, ano? So, ayun, mayroon. Si, yan, si Coach Pati, ano? So, mangilan ilan po, ano? So, meron na po mga experience, ano, sa uh, tinatawag nating manual uh, trading. So, Coach Pat, pwede po ba ma-share po dito sa atin, sa makasama natin? Ano po ba yung uh next experience mo uh, during manual trading coach pat pwede po ba magshare okay so sabi po ni coach pat so meron may pong uh, emotion no ano pa no so marami po tayong pagdadaanan ano so Ngayon, focus tayo ano, pagdating sa uh, manual trading ano. So ayun po. Right. So balik po tayo sa presentation po. Ayan. So maraming sa salamat po Coach Pat. So I think so may ilang po uh, siguro nahiya lang po ano. Uh, naka-experience na po no pagdating sa manual trading. So ang iba naman ay Uh, nag-undergo po ano sa tinatawag natin uh copy trading or hedging uh, scalping ano kasi marami na pong uh, formulas or strategies ano pagdating sa pagte-trade excuse lang po right so of course isa na rin po ako doon ano sa naka-experience po ano sa pagmamanual trading. Medyo maingay lang po. Sa gitna. Mhm. Mm -hmm. Okay. okay, medyo maingay lang konti. All right. So, sino na tayo. So, doon po sa tanong ano, kung magkano po ano yung kailangan nating uh, maging kapital po no sa uh, pagmamanual trading, ano? Okay, so ang masasabi ko lang po ano na decisive uh, learning, ano? for mastery sa trading ang kailangan mo dito ano, kung magma-manual trading ka. So wag mo uh, wag muna natin po yung uh, pag-usapan yung uh, tinatawag nating uh, capital ano. So hindi pwede na papasok tayo sa gira no na may baril no at bala na walang tinatawag na strategy. So napaka ano po yun, napaka suicidal ano ang tawag doon. So now you need to hire ano an expert ano You need to hire an uh, a trader, maging sa forex trading man, no? Or crypto trading, ano? For you to learn on what particular uh, strategies ang gagamitin mo dito. Another factor, ano? Uh, the candlestick pattern mastery, ano? Ilan lamang po ito no sa mga dapat mong matutunan with it comes in trading, marami po 'yan. So you need to consume plenty of time uh, para po dito. No? At uh, bawal po yung disturbance. Then we have the time allotment. Ah, uh, i-close ko lang to. Time allotment. All right. So, time allotment. Yun. So, on this scenario po, ano? Uh you need a full focus while you are in trading kasi maka, mo lang yo ang um, buy ano Makaligtan mo lang at uh, nag nagbay ka ng assets considering that uh, you are assuming na tatas pa lang value at biglang bumulusok. so uh, what do you think? Ano may happen no to your capital na ginamit? So matik po yan, sunog yung capital mo na ginamit. So worst pa dyan is kung lahat ng capital is nasunog. Yung tinatawag natin na, na liquidate. So, umihi ka lang saglit, pagbalik mo is zero balance ka na. So, talagang iyak po tayo dyan. Then, lastly, we have the emotions. So, uh, your full of optimism kasi maganda yung volatility ng crypto sa market. So, tinaya mo yung lahat ang capital or assets na meron ka. So, andun yung excitement. So, until such time, humantong ka sa state of euphoria so do you know what is uh, euphoria means so pag sinasabi po nating uh, euphoria yun po yung state of intense happiness at uh, self confidence so you're so confident na you will gain ano a profit no kasi nakikita mo na maganda ang volatility ng crypto na ginamit mo in trading tapos bigla na lang bumulusok yung galaw ng candlestick so boom no so naprostate ka so nagpanic ah huh? na depressed at uh, a lot of negative emotions yung pumasok sa mindset mo. So ang nakakatawa pa dito, uh, you still uh, hoping, ano? Sasabihin so, mo sa sarili mo na kailangan kong bumawi. Babawi ako. So ganun tayong mga pinidi po ba? So pag natatalo po sa sugal, uh, kailangan tumaya in a hope na makabawi tayo sa natalo nating pera. So therefore, manual trade, ano? Uh, uh, magmamanual trade ka ulit ano then kasi nga uh, nagkaroon ka ng relief sa sarili mo so kasi medyo gumaganda or gumaganda yung uh, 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 market ano so masang ayon sa iyo yung sir at bumalik ka naman sa pagiging optimism so di ba ganun ka dramatic yung pagmamanual trading so dagdag pa natin po yung nasa pelikula no so yon po ayon

Yan, pasensya na, medyo may inayos lang. Ayan, no? So, yun po yung uh, uh, disadvantage po sa pagmamanual trading, ano? So, that's the reason po, ano? So, that's the reason why this community is introducing artificial intelligence system. So, did you know po, ma'am sir, ano? AI system ano existing na po in trading no yes ano AI system is existing na so dito sa community natin when it comes in trading ang business we use the AI system so using AI system may sarili siyang formula na nakaprogram for trading so ang tawag doon sa system na yan is artificial intelligence algorithms na siyang nag-analyze ano nang mga large data in which tayo po or even the expert trader cannot handle uh, such know so let me introduce first uh, with you this uh, video presentation po for those who wish to enter the world of cryptocurrencies and for those who wish to make extra income but is occupied with work look no further royal queue is just what you need with sufficient funds you may begin your journey your funds are safely kept at the exchange. The robot never sleeps, runs fast, and is emotionless. Leave it to Royal Q to help you make profit. It will monitor the spot market in real time to ensure you never miss a trade. Joining Royal Q requires no experience. Royal Q is here to help you solve problems. Make money without lifting a finger. Royal Q is a dream come true. Use Royal Q to create your own money making strategy build your community and earn extra bonuses get your first cryptocurrency choose an exchange binance wobi and coinbase pro are all available don't know which coin to buy synchronize with royal q circle or use the default settings and start your own strategy royal q users are able to earn a lot of profit without knowing keeping up with the market because of this app you can earn high profits anytime and anywhere. Don't worry if you don't have a lot of quantitative experience. Royal Q has a variety of strategies. Follow the experts quantitative trading, the best quantitative tool for both beginners and professionals. Suitable for people who have no time to trade. Operating 24/7. Joining Royal Q is your best choice. Yeah. So we are using. the Royal Q robot ano na siyang mag treat uh, na sa atin instead po na tayo so ito lang naman po yung meron na pinagmamalaki namin po dito sa Royal Q asa uh, Royal Q community so bakit po ba Royal Q bakit kailangan po natin ano at kailangan uh, gustong-gusto po namin dito kay Royal Q so first ano uh si Royal Q ay may pinaka cheapest robot Please. so we will uh, talk this a uh, later next is uh, 100% yung asset na ginamit natin as a capital for trading is safe and secure so hindi humihingi yung company ng anumang klaseng halaga for investment kahit po isang duling isang piso hindi po humihingi ano si royal q4 investment kasi nga nakaentak lang po yan sa wallet po natin. Wala po tayong ilalabas na pera as a capital kundi naka lang po yan ano, sa wallet natin. Then, uh, working ano, 24-7 ano, which is uh, any human ano, cannot afford to do so. So ang pinakadabis po na nagustang ko dito kay Royal Q, walang liquidation ano, na mangyari or kilala sa tinatawag na sunugan. Unlike doon po sa uh, experience ko sa talaga manual trading, talaga very high risk. Ano, ang laki po ng risk kasi sa liquidation. Pero dito po kay Royal Q, walang liquidation. No total loss. Then, one point, Ah, uh, ito po. Ah, uh, no need to deposit, ah, uh, no need to deposit, ano? yun uh, na nabangitong na ah, uh, no need to deposit to the platform. Then, ito pa ang pinakamaganda kay Royal Queue, ano? 1.6 million lang naman, ano? Ang mga users or subscribers na meron po tayo sa Royal Queue, no? Around the globe, ano? For just two years, ano? At uh, padagdag ng nang padagdag pa rin po yung bilang ng mga users dito kasi nga Uh, maganda yung uh, platform ano ni Royal Q. So itong si Royal Q, kaya nasabi ko in just to years kasi nag-umpisa po itong Royal Q way back uh, 2021. And all right, so about uh, 133 million users ano profit over ang naipamahagi na po ano ni Royal Q around the globe. So hindi po piso yung, yung pinag-uusapan po natin dito. We are talking about USDD. So magkano na po yan sa piso kung i-convert natin. Ano? Then, uh, ito lang naman, ano? 200 plus lang naman ano? na mga bansa yung tumatangkili kay Royal Q. Ano? Kasama na po tayo dyan sa bansang yan. na gumagamit po dito kay Royal Q. So, nag-uumpisa pa lang po tayo dito at padami na padami na rin po tayo dito, no? Then ito, no emotions, ano? Kasi hindi po tayo yung magte-trade, no? It's the robot and the robot has no emotions. Okay. So yun po yung mga nagustuhan ko dito kay Royal Q no at of course yung mga kasama ko po, po dito sa community. So ito po yung legalities na meron po kay Royal Q. Pwede po pong uh, picturan or screenshot. So pangalan po ng company is Royal uh, Quantify Investment uh, Management uh, Corporation LTD. Na-file po siya with back May 5 2021 yung entry type po niya ay isa siyang corporation so under the jurisdiction po no ng California USA so yung po yung legality so ano po ba ano yung tinitrade natin dito gamit si Royal Q so ang tinitrade po dito no ni Royal Q ay hindi po sa stock market ha at hindi po sa ibang asset. So ang tinitrade po dito ni Royal Q is the cryptocurrency. So as I mentioned earlier ano in uh, cryptocurrency, uh, gamit nito yung tinatawag na decentralized ano blockchain technology. So tayo mga traders pwede makipag uh, cross-chain swaps ano from one crypto coin to another crypto coin. So with corresponding uh, value po yan. Okay, so way back ano way back 2009 ano para mas uh, papano po ba nag-umpisa itong cryptocurrency no para mas maintain na po natin ano ito po yung ano niya so way back 2009 when the bitcoin kasi bitcoin po yung unang pinalabas na cryptocurrency ano at uh, sumunod po yung ibang uh, currency so way back 2009 when bitcoin ano pinalabas publicly in the market ano del sa uh, hindi common in the public most of them investors uh think of it na think of it uh, negatively you know so karamihan iniisip nila na scam lang yan ano at uh, walang value at uh, hindi magpa-progress uh, so that was during pioneering uh, era so sa speculative era so time to time ang ilang investors nag speculate ano they tried to yung pumasok ano mag-invest magla ng pera to see kung ano man yung meron at kung ano yung magiging outcome nito ano in the future comes so ika nga they tried to risk their money just to invest bitcoin to see kung ano yung magiging uh, resulta no uh, at the end so kung sa science they tried to undergo invention or laboratory and si kung uh, magiging successful ba or hindi sa hinaharap. So until such time dumating yung uh, dumating po yung uh, point na nagkaroon po siya ng progress no. So nag-exist na tong mga crypto wallets no para lang uh, magkaroon po ng easy means of investing cryptocurrency. So this is during retail traders era. So nakita na kasi dito na medyo paganda no paganda ng paganda yung performance ni cryptocurrency sa market. At parami ng parami na po yung gustong tumangkilik. At of course, hindi lang po Bitcoin. Ano? Marami na pong nagsipaglabasa ng na mga cryptocurrency at sumabay po dito kay Bitcoin. So now, we are on the stage kung saan yung mga company na mismo, no? yung nag sa mga digital assets. at uh, parami ng parami na po no yung mga tumatangkilik. So nasa corporations era na po tayo ngayon so we are dealing ano transaction in some means using this uh, cryptocurrency now government ano is on the process of publishing proposals ano para ma-regulate no tong cryptocurrency especially dito po sa ating uh, bansa no so dito sa Pinas uh, wala pang batas ano about this so pero of course ano padami ng padami na po yung nagiging crypto enthusiast at kasama na po tayo dito ano na nandito po sa community na to no so kaya nga ito yung sinasabi ko po no especially po sa mga bago pa lang po dito na napapanahon na no to invest uh, cryptocurrency ano hangga hindi pa siya regulated sa ating bansa no napapanahon na po to get involved no in trading using this artificial intelligence so last year no even today so nangunguna pa rin po si Bitcoin ano in all crypto uh, currency so ito po yung mga top uh, 15 cryptocurrency around the globe no so at this moment uh, ginagamit ko po dito sa pagte-trade using this uh, artificial intelligence is the XRP no so kasi goods naman siya no uh, maganda naman po yung standing niya sa market. Alright. So, ito naman po as I mentioned uh, earlier, ano? At this moment padami ng padami na po yung mga companies na nag-invest sa cryptocurrency. So, yung common dito po sa atin is like for example, the Amazon, ano? The Google, the Microsoft, the PayPal, ano, Shopify at uh, iba pa. So, kaya wag na tayo ano magtaka with uh, when the, with future comes ano kahit sa mga local stores magagamit na po si cryptocurrency as a mode of the transactions at hindi na po imposible mangyari. And I think dito po sa Pinas uh, from the previous presentation uh, meron na po ano meron na pong uh, transaction gamit po yung cryptocurrency. Now uh, dito po uh, the Union Bank ano the Union Bank uh, talagang uh, pag natin ano with it comes in investing cryptocurrency so the hoping the other banks to no in the future ka so paano po ba natin ma-activate si royal q robot so kung kayo po isang uh, trader ano kung kayo po isang trader you are already known ano about what API or API is ano at ano yung gamit nito so makikita nyo po ito sa inyong crypto wallet. Ano kung meron po kayong Binance, Hobi, Kraken. So makikita nyo po itong API na to. So here in our community, we use API or tinatawag natin na application programming uh, interface. Ano so makikita na po natin ito sa wallet natin. So dito kay API, siya lang naman yung may kakayahan ano para yung dalawang software na may uh, kanya-kanyang distinct function ay may connect at magkaroon ng interaction ano via contract of services. So now the role of the Royal Q robot is basahin, mag-monitor ano at mag-analyze sa crypto market using our crypto wallet. So yun po ano, yung ang gamit natin dito, the All right. So here is the crypto exchanges trading revenue per day. So globally speaking, ito yung nangungunang mga crypto wallets ano, uh, with their revenue per day. So currently, si Binance pa rin yung nangunguna no, sa crypto wallet. So sa akin, ang ginagamit po ko po dito is Hubi. And I think uh, most dito po sa community natin is Hubi. Uh, nanggaling na rin po ako sa Uh, Binance ano pero mas bit ko po si ano si Hubi gamitin sa trading with this artificial intelligence all right. so dito po sa Pinas mayroon po tayong top 10 ano currency exchange at sa sampo na yan uh, anim po yung pasok na pasok ano kay Royal no para may link ito sa API system so ang mga ito ay di Binance Hubi di Kraken Coinbase, the OKX, the Bybit. Ano? So, yun po. So, as I said, uh, mentioned earlier na very common po na gamit natin dito sa community is this Kobe and the uh, Binance. So, ano po ba yung gamit na formula dito kay Royal Q? Arbitrage ba? High frequency trading? Range trading? Both trading? Scalping? Or technical analysis? So, allow me to share this uh, short video presentation today i'm going to introduce an app royal q royal digital quantitative robot first let's talk about quantification what is quantification quantitative trading is auto trading refers to the use of advanced digital models to replace our subjective judgments greatly reduce the impact of mood swings this can avoid the situation of market frenzy or pessimism. Make irrational investment decisions. Interest on bank time deposits. Buying a house, renting out, collecting rent. Passive income. You can do it with the Royal Q robot. You can imagine a robot without emotions. When you devote yourself to work, travel happily, and accompany your children. Quantitative robots help you make money according to your needs without interruption 7 times 24 hours. Royal Q is set up by binding the APIs of two mainstream exchanges, Huobi and Binance, so that we don't need fortune telling or random guessing. Let us take it easy and don't spend time and energy to worry about unpredictable markets. Quantitative robots can only make the best profit-making behavior for the current market trends. Under the operation of the robot, transactions can be completed in milliseconds between transactions it can more effectively grasp the moments of market fluctuations we will feel tired and sometimes affected by emotions when the currency price rises we want to earn more and invest more when the market declines we are afraid of losing money can't mention that we can keep track of the market 24 hours a day give yourself a chance enjoy a high standard of life let royal q to improve royal q all right so nabanggit na po no, sa video presentation no ang gamit na formula po ni Royal Q is tinatawag po na quantitative trading so usually uh, using the quantitative trading gamit niya is uh, computer algorithms ano so na hindi typical para magamit via manual trading so kahit sino mang expert or, or uh, professional uh, trader uh, using algorithm is very hard ano para magamit. So paano po ba nag-work out si Royal Q? So kailan po ba siya magbibenta at bibili ano para po tayo ay kumita? So I think ito po yung uh, isa sa katanungan po natin dito, especially po sa mga uh, bago po dito no sa community. So right. So dito po uh, right after natin mag-execute ano in trading gamit si Royal the system will start uh, trading gamit po yung asset natin or capital na naka po no sa crypto wallet like Binance or or Hobi. So considering dito po sa presentation natin after natin mag-execute ano si Royal automatically na bibili sa market gamit yung napili nating uh, crypto coin ano for trading. So, kailan po ba siya magbibinta uh, no? para tayo ay kumita or makapag-gain profit? So, once na uh, umakyat po no? ang trading ng uh, 1.3%, so anytime, no? pwede na po magbinta si Royal Q. So, pag bumaba po yung, uh, of course, naka-steady lang po siya, no? 1.3%. So, pag bumaba ang ng 0.3%, uh, no serial si ko po ay magbibinta na so therefore uh, 1.3% plus 0.3% we have a 1% guaranteed profit but remember po ma'am sir uh, hindi po hawak ni system or kung sino mang expert or professional trader ang volatility or yung tinatawag nating galaw ano ng crypto points sa market so kung kailan po bababa ano ang price para makapagin tayo ng profit ay wala pong sinumang pwedeng makapag control ano even the royal Q. what if coach ano instead of this 1.3% ano mas tumaas pa no yung pagte ng uh, pagtitrade ng 5 to 10% ano so kung tumaas pa no pag uh, tumaas pa ng 5% to 10%, ay walang magaganap ano walang magaganap na bintahan para po tayo ay ng profit so bagkus tatas pa po yung possibility ng rate ng profit na pwede natin kitain if ever na bumaba na po yung price. So for example po dito sa presentation, instead of 1.3%, mas tumas pa po no, yung uh, price into uh, 10%. So hihintayin lang po ni system na bumaba no ng 0.3% uh, no? ang price sa market. So pag nangyari ito, so automatic dito na po magbibinta si Royal Q. No? Uh, and that we can gain a profit. So pag nagkaganon po, uh, 10% plus 0.3%, uh, so we will receive at least 9.7% guaranteed profit. So yun po. So kailan bibili ulit si system para makapagbinta at makapagin tayo ng profit. So right after natin ano makapagin ng profit, ano the system will wait para tumas yung price ano ni cryptocurrency na ginamit natin sa trading. So hihintayin lang niyang tumaas ng ilang percent ng at least uh, 5%. Ano? So 5% yung price. So coach, papaano po na lang kung bumaba pa yung price sa market instead na tumas ito, ano po yung mangyayari sa trading natin? So of course, walang magaganap na bil, uh, bilihan or buy until such time na tumaas po yung presyo ng 0.5%. So ganun lang po. No? So paulit-ulit lang po. No? Paulit-ulit lang po yan na gagawin ni Royal Q no? sa pagbabay and sell ano? para tayo makapag profit. All right. So ang kagandahan po dito ma'am, sir, 24/7 ano ginagawa ni Royal Q robot yung pag-trade. So all we need to do is just to monitor, you know, every morning, uh every afternoon, ano, every weekend Ano choice mo 'yan, no, regarding sa performance na ginagawa